man siya. Flex. Okay. Then baba. Then from here, left na kamot, right na shoulder. Left kamot, right na shoulder. Ani. Tulugan na to. Tulugan na to. Then pinakata. Then baba. Then left. Pinakata. Hip back. So you have your acromium. Mukha na dyan. Paningaw daw. Then paningaw na po pull back. Pag-ipin. Okay. Then na. Then pull back. Adali. May paan na. Atras din. Then pull back. Pull back na. Ayan na. Pulaw rin. Good, para di mo maging tulay. Better. Pero pulaw. Sige. Okay. Lingkod. Wala, push mo sa tira. Edit pa ang puta. Okay. Tatagap na sarap. Taas mga pain tolerance, no? Dili kayo. Kagay 600. Dili kayo. Gani. Kusgang ikaw, pero inanao na ba? Yeah. Hilap. What we're working on is your scaling muscles posterior. There. Relax, relax, relax. So we have Coach Sir Jonas here. There. Then relax na. Let it go. Then it's okay. Sir, lean is to right. More right, see, more right. And relax, sir. Then tunga. Then all you have to do is tilt your head right and go back to center. Okay? Balik-balik, back and forth. 1, 2, dali. Center lang. Then right, then tunga. Okay? Balik-balik 8 times. 1, 2, dali. 1 lang. It's like this from here, like that. Okay, good. Then balik-balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pinakalalong 8. Relax, relax. Then, all you have to do is, isaka ang imong kamot, like this one. Ano, okay? Okay, baba. Tara na sa. Na dutlan. Then, saka. Then, push. Back. Si, ali, babalik pa saka dyan. Okay? Saka pa. Saka pa dyan. Okay. Then, sige daw. Left na kamot, like this one. Yeah. In terms of like pain, wala na. Discomfort. Good ka sa... Birawon sa nato. Dugay na mo kailan nila ko ay? Diyan nagkasama? Magkuro po. Taon na. Ayaw ko ba ng misis? Nagtrabaho. Sabi na po, dili, makasibat siya ba? Because, from here. Sabi daw ko tawag sa mga Jonas? Nas. Sabi. Coach Joshin. Siya right? Joshin. Asa pa na ikuha? Then try to Jonas rotate. Jonas okay. China na siya. Murag kuwan. Mile ba? Kung akong barkada. Mile, layo ba kayong pangalan? Mile ba? Mile life man. So, bagbulag na gyapon mo. Mas lala man nila. Sa Manila, Juicy nilang tawag sa pot. Joshin na dyan. Okay. Coach Joshin. Good. Right, there, release na. Go, release pa. Good, there pa.
So we're working on his deltoid posterior, anterior side. So every time nga mo try siya og contract sa iyang lats, ang iyang anterior side siyang deltoid contracted gyapon. So yun na natin stretch. Full shoulder rehab ta. Okay. Then relax. And from here, gamay tao lang ko sir, pero pwede magyapon. So we're working on your dorsal muscle now. Then same gyapon, like go gyapon pa. Okay. There. Okay, good one. And this one. There. Magyapon. Magyapon. 1, 2, 3. Kailan nakakapawan mong makarga pag humanan. Nasa kodok, no? Dami kayo eh. Ang sampaw yung 400. Pero ito lang, secure dyan, belt dyan. Best. Dyan na mo kumpensa. Yan eh. Oh, gabest medyo go. Masing warm up pa lang. Ano, bigyan ko yung belt eh. Todo na nagugugala, pero gitry na ko balik ba? Support lang dyan sa spine. Gusto kaya mo bigyan ang lower back. Buta ka balo sa atong anatomical good. Lagi. Natandis ang pa-x-ray ta. Kung makita na itong okay ang structure. Okay ba? Good. Then from here, this is your teres minor. The 90 degrees, then just go up and down. Okay? Then full shoulder rehab ta. See, go up. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, that's 1. 9, that's 1. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, split there. Tira Jo, try daw. Wala. Oh, masingon sa mga shoulder movement nga ma-feeling mo before. Gusto kang load? May resistance strap dere. Bande. Yan lang, okay lang. Wala na master. Napagamay. Pero Ang hindi easy. na kaya sinano. So, ang easy ni mo atong trabaho na after ani. Eh, kinahanglan jud siya mapansak. Ko pa siya napansak jud taro. Napagamay. Siyempre. May sakit po siya kung mag-warm up ko. Oo, IR. Oo. Right, higda. Face up, dahil mo ulo. Bugs ba to? Yeah. Ayan go. There, here. From here, nasa. Then shake hands. Relax, relax. Gunit kamay dali ah. There you go. Ah. There you go. Ah. PR ni mo. Kuan. Lingaw-lingaw na tiga storya. PR ni mo sa ano, deadlift. Ako? Oh. 450. 450. Shit. Ang imuhang kuan bench press 100. 300. 10. 310. 320 anak. So dito nagsugod ni. Okay. Pero next time, i-arch ang likod na Oo. para ma-isolate ang muscle. Kasi recovery ni mo, like puntahe, gikan ka o ka ng training, pamasahe lang. Ha? Pamasahe lang. Wala, i-relax na. Relax na. Never din na nakuha ang coach mix na, ipamasahe na. Hindi na tumuha. Hindi na ako sa stretching ko sa akin. Wala na ka nang gusto sa kayong lawat. Hindi kami maka-cool down yan eh. Kasi ka nang pang-recovery sa mga workout ko naman.
Ang ginasa lang, inom lang ko eh. Para recover. Way katong pang-recover lang. Creatine, Creatine, pero... Then from here, close fist. Then ang ibuhato nimo kay sanamon ni namura sample lang nagigda po din yun sila. Ay sure daw. Ano lang. No, hindi ano na. Ano na. Dire lang sila. Para sila. Right. There. Start. Go. Sino? Play lang. Go. Go. There you go. See, go. And stop now. Then relax. Right, nikot sa. Then taas kamot. Dutlan. Taas kamot. Then relax. Breathe in here. Nunug ka na mix. Oh, ayos. Breathe. Relax lang. So we're working on his pectoralis minor. Tight kayo. So every time na pull niya ang mga na-adjust restriction. Parang mag-uwi sa master. Tapos bago na daw. Okay, try. Kana, kumusta na? Okay na? Mga usual na kuhan. Mga usual na movement. Ano magsakit sa master? Yan na. Stress. Kana na siya wala. Ano na lang yung anak. Kaya ER dapat na nakagapon. Kaya wala pa kasi mga boys. Mag-work on pa kasi mga boys. Ako na. Relax. Yung lang ang Davao ba yung ito? Ito year to. Really, ganang athlete na siya nga panahong din. Mr. Olympia. Kaya saan yung mga kuha ang kuhan? Mr. Davao, Mr. Kadayawan. Mr. Panabo. Kailan ka calories yung diet? Kung let's say, one, training season yung on season yung mas na siguro kung 1,000 pa. Nakatungkot na ako kay 35. Ito pa yung mga target yung mga kuhan, awards, tuhod. Ayos tayo. May duol na lang kayo na di ba? Muna yung kanang daw. Winkler. Pag napasis, sabi ka stroke. Sarili. International. Ha? International nga kuhan. Oo. Ito di ba international naman ba? Sunod din. Okay, kuhan yung wala. Ito yung nagdawag ito. Saudi. Ito na division ba? Classic. Hindi, kukuha na ng kuhan ba? Mga category. Classic kasi, kung sa mo ba? Open. Ano na siya? Bodybuilding. Bodybuilding na yun. Sila kasama. Open. Nandun siya. May specific na board short. So, naka-board short. Board short. Ang classic ka lang na yung mga art ang posing. Yeah. Pina-old school, pina-team lang Arnold. Okay. Na front plane. Ang bodybuilding gano'n. Common naman, mga quarter pose. Ako, J. Cutler. Ako na May nga na, J. Cutler. Mga bodybuilding. Dahil ako dito siya. Ang classic karon sila Ashley Brion, sila Chris Bumstead, sila. Ako'y nakita po sa YouTube si Chris Pianya, marga na, namurang namatay naman. Oo, katawan matay na siya. Kiyawag biceps sa ito, no? Siguro siya arm day, no? Nato siya yung video nga Really arm day, ganun. 8 hours siya nag-workout pero sa workout niya, pawalay siya 30 minutes, balik na po siya arms, anak mo. Kiyawag, no? Grabe kayo ng supplement.
Lagyan na itong t-shirt. Itong promotion niya kami nga 5% nutrition. Sa mutant. Oo ba? Ang sa ato na. Patanahuman. Ginabalik na to ang imong muscle sa iyang proper length. Right, sagot to sa glutes. Check na to ang leg length. Straight lang. Right, mas taas ang left compared sa right. Okay, kanang ma-squat daw ko do. Murag kod man kanang di mo pante ang lingkod. Yeah, dala mas taas ang imong right kaya side joint. Kailangan paingon ako leg raise, straight ang tila. Oo. Hala, okay. Then leg raise left, pinakataas. Then baba, then right. So there's the difference. Hindi mo squat ko kay ang very ba sa tuo. Rain lang. Relax. Binawdali na matarong. Dali ba? Dali sa hawak. Kinala jugdos. There, hinawag na. Okay, leg raise right, pinakataas. Then baba. Then left. So, mga almost half an inch sa opposite. Then relax. July ang event niyo po, no? July po. Cool. Hindi ko coach, may mga event. Sige, sir. Ay, sige. Sige daw, leg raise left, pinakataas. Baba, then right. Okay, sakpan. So, ang problema ni mo kayo, bastas medialis mismo. Niya na trabaho, hindi sa ta. Right, pag-iwan ako, inhale sa ilong, exhale sa baba, okay? Inhale, then exhale, relax lang, okay, relax lang, good job. Right, inhale again, then exhale, relax lang, good. Right? Sa kilid, ito bang sako? From here, Puanta, March, Tarun, then April, May, balik ka ha? Okay, ready na po na to. Basta training ka, yan, daugo ni mo to yung mga event. Straight, yan, bended ni. Nala ako ma-support sa mga kapo-athletes ko. And relax. And from here. Breathe in here. Exhale. Good job. Tigas na. Ang best PR po na ako dire coach kay 140 kilos. Pasyente. Uy. Relax. Baba. And breathe. Kusog gamay. Relax na. There. Good. Then straight. Hayang. Yes. Last. Baba gamay. Baba gamay. Relax. Good. Right. So this is manual spinal decompression. Okay. So birahon na to ang imong spine. Gikan diri. Ana. Okay. Normal. Safe na. Pag-ingon akong inhale sa ilong, then exhale sa baba. Uy, lamat coach. And relax.
Remember, ayaw utong. Okay? Nasa, just let it go. Hangad gamay. Thank you. Good, relax. Chin down. Relax. Okay. Inhale sa ilong. Exhale. Good job. Breathe. Right side. Nag-drag ba? Last lang. Or back. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen soon.